Ang ating pag-uusapan ngayon ay tungkol sa mga rehiyon sa Pilipinas. Unahin natin ang National Capital Region o NCR. Ang mga lungsod na bumubuo nito ay ang Maynila, Caloocan, Las Piñas, Makati, Malabon, Mandaluyong, Marikina, Muntinlupa, Navotas, Parañaque, Pasay, Pasig, Quezon, San Juan, Taguig, at Valenzuela. Ang nag-iisang munisipalidad ay ang Pateros, Cordillera Administrative Region o CAR. Ang mga lalawigan na bumubuo nito ay ang Abra, Apayao, Benguet, Ifugao, Kalinga, Mountain Province at ang urbanisadong lungsod ng Baguio. Region 1 o Ilocos. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at Pangasinan. Region 2, Lambak ng Cagayan. Binubuo naman ito ng Batanes, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya at Quirino. Region 3 o Gitnang Luzon. Ang mga lalawigan na bumubuo nito ay ang Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Zambales at ang urbanisadong lungsod ng Angeles at Olongapo. Region 4A o Calabarzon. Ang mga lalawigan nito ay ang Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon at ang urbanisadong lungsod ng Lucena. Region 4B o Mimaropa. Ang mga lalawigan na kabilang dito ay ang Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan at ang urbanisadong lungsod ng Puerto Princesa. Region 5 o Bicol. Ang mga lalawigan dito ay ang Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate at Sorsogon. Region 6 o Kanlurang Visayas. Ito ay binubuo naman ng mga lalawigan ng Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo, Negros Occidental at ang urbanisadong lungsod ng Iloilo at Bacolod. Region 7 o Gitnang Visayas. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Bohol, Cebu, Siquijor, Negros Oriental, kabilang na dito ang mga urbanisadong lungsod ng Cebu, Lapu-Lapu at Mandaue. Region 8 o Silangang Visayas. Ito ay binubuo naman ng Biliran, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar, Samar, Southern Leyte at ang urbanisadong lungsod ng Tacloban. Region 9 o Zamboanga Peninsula. Ito ay binubuo ng Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay at ang urbanisadong lungsod ng Isabela at Zamboanga. Region 10 o Hilagang Mindanao. Ang mga lalawigan nito ay ang Bukidnon, Camiguin, Lanao del Norte, Misamis Occidental, Misamis Oriental at ang mga urbanisadong lungsod ng Cagayan de Oro at Iligan. Region 11 o Rehiyon ng Davao. Ito ay binubuo ng Compostela Valley, Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Occidental, Davao Oriental at ang urbanisadong lungsod ng Davao. Region 12 o Soc-Sargen. Ito ay binubuo ng Cotabato, South Cotabato, Sultan Kudarat, Sarangani at ang dalawang urbanisadong lungsod ng Cotabato at General Santos. Region 13, Caraga. Ang mga lalawigan na bumubuo nito ay ang Agusan del Norte, Agusan del Sur, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur at ang urbanisadong lungsod ng Butuan. ARMM o Autonomous Region for Muslim Mindanao. Ito naman ay binubuo ng Basilan, Lanao del Sur, Maguindanao, Sulu, Tawi-Tawi. At yun ang mga iba't ibang rehiyon na bumubuo dito sa ating bansa. Maraming salamat at hanggang sa susunod na episode.